Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyo lahat at mapagpalang araw po sa ating lahat. So ito nga po mga kasindero, meron lang akong i-share sa inyo. Ito ay Ford Expedition 2010 hanggang 14. Halos magkakaparehas lang naman to. 8 cylinder ito. At ito nga, meron siyang Inspire. So na-scan ko na ito kanina. Ay igagawin na natin, ipinapagawa na sa akin. Ang problema nito, ang lumabas ay coil G. Yung ibig sabihin nun na A, B, C, D, E, F, G, cylinder number 8. So cylinder number 8 ang ano, ang misfire. Titingnan natin sa ano, power balance. Ayan o, yung kanyang misfire nasa number 7. Tingnan natin ulit. Kalantuhin na? Pakita ko lang sa inyo mga kasindero. Napakadaling hanapin ng misfire pagka Ford. Pag Ford ang Ford ang sasakyan. Ford, medyo mahirap-hirap pa yung Chevrolet tsaka GMC. Toyota yon, medyo ano pa. Pero itong Ford napakadali. Tinuturo kaagad yung kung makikita mo kaagad yung problema. Ang tagal mag-communicate. Diretso na tayo sa power balance. Sa power balance na to makikita yan. Yes. So ayan kita kaagad yung misfire. Andiyan kaagad. So chinek ko na yung niyan, yung coil. Okay naman, pinagpalit ko na yung coil number 6 saka yung number 7. Okay naman. Nandun pa rin yung problema. Kaya ang problema nito ay tawag dito yung wiring, baka may putol yung kanyang power. Mayroon siyang pulse pero yung power wala. So yun ang ating hanapin. At to, babaklasin ko to tapos titingnan natin yung wiring. So ito na nga mga kasindero, ito yung coil number 7. At i-check muna natin. May pulse ito, na-check ko na nga rin to. Ipapakita ko lang sa inyo kung anong pagkakaiba. I-on ko muna yung susi. So ayun na nga mga kasindero, naka-on na yung susi. Ito yung number 7, ito yung number 6, number 6. Papakita ko sa inyo. Itong isa, ayan, mayroon siyang power. Ayan, may power. Kita nyo ito wala siyang power. Yung pulse, na check ko na to kanina. Yung pulse meron naman. Ito, yung power lang wala. Ayan. So babalatan ko lang tong itong wiring. Babalatan natin yan. Titingnan natin kung saan ang putol. May putol lang yan Ay. So babalatan ko muna mga sintero. You will change the plug. Oh, it's off. Here. It's off. Automatic. Automatic yan.
No problem. Tingnan muna natin yung wire dito. Mamaya yung anong problema eh. Yan. So wala pa rin. Nagrekta na tayo dito sa ano, sa wire. Ayan, wala. Kaya babalatan natin tong ano, wiring. Pwede naman niyang ikukuha mo ng power dito sa isa eh. Pero dito na tayo. Kasi ang power niyan isa isang wire lang hanggang doon sa ano, sa PCM. Yeah. Opera, kung tawagin namin to opera, o-operahin yung ano, o-operahan yung wiring. Ayan. Kasi hinihiwa natin yung mga ano, mga tape. Sana dito lang sa malapit yung problema. Karamihan naman dito lang sa malapit yan. Yung problema nito kung doon sa hanggang sa ano, ayun kasi yung PCM, power control module. Power control module. Yan. Kita ba? Kita ba ga? Ayun, may power dito sa ano, dito sa dugtungan. Pero dito wala. Dito. So ang putol niya nandito lang sa ano. Ay, nako, matigas na yung mga wire eh.
ito na nga mga kasindero, nakita ko na. Nakita niyo yung wire na purple. Tapos yung dilaw yung kanyang ano, pulse. At yung purple, yun ang putol. Ayan o. Ayan ang putol. Dito lang sa puno. Pero kanina tinitingnan ko yung wire dito. Wala. Pero ito na nga lang. Hihinangan lang natin yan. O papalitan natin to ng socket. Ito. Ayan. Palitan ng socket. Ayos na yan. So ayusin ko muna yung mga kasindero. Tapos titipan ko na. So ayun na nga mga kasindero. Nakompleto ko na. Naayos ko na yung wire. At tingnan na natin sa computer. Ayan, lumabas uli yung kanyang check engine. Oh, pero wala na siyang misfire. Tingnan natin. Uli. Ayan o, coil G. Ibig sabihin ng G ay 7. A, B, C, D, E, F, G. Yan. Burahin na natin yan. Yan. Itong port napakadali lang ng ano, mag-troubleshoot ng misfire. Tapos lagay natin sa ano. Ayan, power balance. Yan. So ayun na mga kasindero, tuwid na yung kanyang ano, yung kanyang power balance, tuwid na. Yung kanyang mga ganyan, okay lang yan. Yung kanina yung mga ano, yung pagganon yung ano niya, power balance. So yun na nga mga kasindero. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang ating vlog. Ayun lang aking isinare sa inyo. At ito nga Ford, napakadaling mag-troubleshoot ng tawag dito, ng misfire. So yun na nga po mga kasindero, maraming salamat na lang sa inyong pagsubaybay. At ang dami kong gagawin. Ang daming mga ano. Maraming salamat na lang sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Ay nako. Nah.